Hello, pig chicken naman ang gagawin po natin. At ito po ang ating mga gamitin. Tatlong manok. Siyempre maganda po ako ng tanglad, butter, bell pepper, carrots, white onion, tomato, potato, at saka celery. Yan po ang mga gagamitin po natin sa ilalagay natin sa loob ng manok. At ito ang gagawin kong sauce niya, yung pampahid. Naganda ako ng red onion, red chili, tsaka celery. Pagsamasamahin ko lang po yan. Yan, iwa-iwain ko para hindi celery po yan. At gigilingin ko sa food processor. Yan. Yan. Saglit lang to. Parang blender din to. Ayan. At ilalagay ko po siya sa bowl. At doon po natin gagawan po siya ng sauce para sa pampahid natin sa manok. Yan. Siyempre maglalagay po ako ng soy sauce. Yan. Tansya-tansya lang. At oyster sauce. Yan. Tansya lang po. Hindi ko na po siya sinukat. Nasa sa inyo na po kung ilan lalagay nyo. Naglagay din po ako ng garlic powder. Siyempre black pepper powder. At ilagay na po natin yung giniling natin kanina sa food processor. Ayan. Bango. Nagpapabango po yung celery. Amoy na amoy yung aroma. Ayan. Tansya ko po to kasi eksakto lang po sa tatlong manok. At pwede nyo mong dagdagan. At iniwa ko po dyan para doon ko po isusok-sok yung paa ng legs ng manok para yung lalagyan natin sa loob hindi po matatanggal. Yan, ipahid-pahid po natin doon sa loob at saka sa labas ng manok yung ginawa natin pang marinate na manok. Yan, scrub po natin mabuti. Yan, pwede natin isok-sok sa loob. Yan. Para sa gaya hindi po malis yung sauce ipapahid natin. Okay, ilalagay ko na po ang tanglad, pampabango. Siyempre ang bell pepper, carrots, yan, chicken overload na to. Yan, patatas, white onion. Yan po yung nakita natin kanina. Hiniwa-hiwa ko na po siya ng maliliit para sa ganun magkasya po sa loob. Yan, yung sinasabi ko. Ayan. Para sa ganun, yung siniksik natin sa loob, hindi matatanggal. Ayan. Yan. Pahiran natin konti. Kasi natanggal yung pinahid natin kanina. Ayan. I-scrub po natin siya mabuti. Ayan. At ilagay na po natin sa canister. At hinaplosan ko po siya ng butter para sa ganun hindi po siya magdidikit. Ganyan din po ang gagawin natin sa dalawa pang manok. Ulit lang. Ayan. Ito na po yung na-scrub natin at nalagyan po natin sa loob. Siyempre lalagyan ko po siya ng butter sa ibabaw para sa paglagay sa oven malulusaw po siya. Mag-spread po yung butter. Magkakalasa na po siya. At lagay po natin yung mga sobra na siliksik natin. Yung mga sobra yan lagyan na po natin sa gilid-gilid para hindi po siya masayang. Ayan. Masarap din po yan.
Yan. Kamatis. Ayan natin. Depende po sa inyo kung anong gusto nyo pong ilagay dyan sa manok. Yan lang po ang napili ko. Yun, lagyan na po natin sa oven. At iluto po natin siya ng 30 to 40 minutes. Yan. After 30 minutes, ito na po siya. Ayan. Luto na po siya sa ibabaw. Mayat maya po yan, babaliktarin pa natin yan. Babaliktarin pa natin para pareho lang ang sa ilalim at saka sa ibabaw. Ayan. Babalutin ko po siya ng foil. Tapos isalang po natin muli. Ayan. Isasalang ko po yan ng another 30 to 40 minutes. Gawin natin 45 minutes para sa ganon lutong-luto at malambot po yung karne ng manok. Try nyo po yan. Napakasarap po. Ayan. Okay na po ang ating manok after 45 minutes. Ito na po siya. Ayan. Babaliktarin ko po yan. Hindi ko na po papakita. Hindi ko na po na-videoan yung pagkabaliktad ko. Ito na po ang ating baked chicken. Ito na po ang finished product ng ating baked chicken. At kung nagustuhan nyo po ng video na to, pa-like and subscribe and share lang po. Salamat po. See you.